sa trabaho. I-renew. Indigency manang iya na i-renew kada January. Kaya usay diri ka. Mo traffic light kun. Wala mo ko putang na. Isa ka ba buwan ko? Less coffee niya, dagan ingingit. Punta na may tuod sa purpose mo. So, renewal, senior citizen na. Kaya di ako gapalitan og isda. Ah, mao ba? Kita ko ka ng ulo sa isda oh. Ay, Maka-timing kay na ilang bago. barato ra. Timing pod ka mo ko yung paghiwa pag oh. Ang isda eh mahal mo mas karne sa Yun. manok eh. Asa mo to ninyo i-park dito? Toro sa opisina. Yung time nga na dugay may uli, giuli naman si Manoy. Kato na mong gi-service. Ano Kaya- nakasaka dito? Asaka man. Ano, kusgan mo gito to. Ang kuan lang dito, di kaya kung maulan. Kaya magkamas-kamas gitu siya. Ada ko naman sa ang bata ngayon ibantayan ba? Oo. Pila. Ayun. Lagi. Ay, mayon yan tiguwa nga. Agoy! Kala. Nakachat mo ito ni Agi. Nakasili lang to. Chat na ako. Dinhi na lang ni sa ako ang imong ko Andrets. Oh, diyan lang sana mo. Sige, andahin ko Drets. Sige ma. Karon pa rin siya na mag-deliver. Asa? Sige pa man ang kuno sakyanan. Ang paligo. Ay, salamat kay Drets sa